What's up mga utol? Yan, so ready na kami mga tol. Te. Bye. Bye. Wala na. Uwian na. Ailing! Hello! Ailing. Are we friends? No. No. Yes. Perfect. Pupunta na tayo sa airport. Di ba, tol? Yes. Tol. That smile. Wala na. Yan, so mga tol. Airport na kami mga tol. Bye-bye, boy. Fly school. Ayun. Check-in open. Yan, so 22 na ng umaga. Let's go. Mga tol, check-in na kami. Di ko ito napakita last time pero di din naman kami dito bumaba. Ha? Kasi low bat ako. Ambot lang. Tara oh. Toilet oh. Guys, kakatapos lang namin mag-check-in guys. Inaantay kami na ate dito. Uy, pala si ate. Luboy lang. Luboy. Ate at Ayla guys. Hello. Hello. Kan guys. Dol. Hi, Ling. Yan, so what's up mga tol? Kakatapos lang namin kumain. Di ba tol? Di ba tol? Di ba tol? Abot na yung airplane eh. Kuha na nyo. Asa man inyo ah? Diray. Ang gate 1? 8-2. Ang 2. Airplane nila ate. You want that one? Do you want to go in that one? Okay. Okay. Dito. Kiss, kiss. Yay! Hello, Loro. Airplane. Bye-bye. Arlo! Uy! Oh. Arlo! Arlo. Bye-bye. Wala na yung pagke. Yan, so naka-board na kami mga tol. Board train. Batang Kolokoy. Sino eh? Artista. Artist. Kung tiga pa. Okay, kusog eh pag nangatuda. Gadaw kag bato sa hotel. Sila ate guys. Ladies and gentlemen, please ensure that your seatbelt is securely fastened. Your mobile phones and all portable electronic devices are in flight safe mode.
taxi and take off until seatbelt signs are switched off. Headphones or earphones must not be worn. And charging of portable electronic devices are not allowed. Thank you. Ito na kami pagkain guys. Sanay mo ha? Pare sa tatanan? Same na kami guys. Guys, nandito na nga pala kami sa Singapore guys. May ano kami dito. May cactus. 7 hours at 30 minutes na layover. Yan. Nandito kami sa mga cactus. Ganda ng mga cactus oh. Na ito guys. Kakaiba din dito sa Singapore guys. Grabe ang lamig dito guys. Guys, umalis na nga pala kami doon sa mga cactus. Yan. So hinahanap namin yung jewel. Kasi sobrang taas pa ng oras natin dito guys. Naghahanap kami ng mapagtripan na. Guys, nandito tayo sa unsa na Joy? Flower garden? Flower? Flower girl garden mga tol. Discovery garden. Scott, ba't nyo iniba yung flight namin? Dapat pauwi na kami ngayon. Init ito guys. Nahanap pa rin namin yung jewel guys. Pero kahit saan kami napunta. Let's go. Guys, napadpad na kami dito sa Terminal 2 guys. Tingnan nyo to guys. Mga fluwa. Guys, daming coins dito guys oh. No, monkey. Enchanted Garden. Cameraman. Model Sanduay. Yan so mga tol, di talaga namin nahanap yung jewel mga tol. Ano na? 5 na rin no? Yan so, gigi ka na ba? Order na kami ng pagkain namin. Hindi namin nahanap yung jewel. Ano na ngayon? 5 PM. Kana. Alas 4 pa pala. Alas 4 pa mga tol. Yan. So ito yung order namin guys. Double quarter pounder with cheese, Sprite. Ah? Guys, kain na na. Tulog.
Guys, nandito na kami sa aming gate. Hindi namin nahanap yung jewel guys. Kapagod na guys. Kaya dito na lang tayo. Antayin na lang natin. Naka-check in na nga pala kami guys. Nag-aantayin lang kami. Let's go. Many hours later. Pindot kita na. Pero, bante na ganyan ko sa mga ganyan. Nag-ponder ba yung display? Mga solar na na. Solar. What's up mga utulski? Yan, so nasa bahay na nga pala kami guys. At natulog na ako agad. Kasi sobrang pagod yung biyahe guys. Nakakapagod yung biyahe. 6 ako gumising. Tapos dumating kami dito sa bahay at 3 na. Madaling araw. Kaya let's go. So medyo madidelay ang ating upload. Kasi naayos ko ang aking computer. Kasi na-hack siya ng mga Chinese. So, na-hack yung account namin ni Tolwens, guys. Nanakawan ako, guys. Si Tolwens, hindi naman siya nanakawan. Ako lang. Kasi nung nasa Bali kami, guys, nasira yung computer doon sa baba. Yan. Ito yung ginamit ni Tolwens. Kaya, nasira na. Baka Tolwens yarn!